Ang pag-uusapan natin ngayon is about gaming keyboard. Alam ba natin yung ordinary keyboard sa mechanical keyboard? Napunta na ba kayo sa mga sitwasyon na sinasabi, uy, keyboard ko ang ganda oh. Ano to? RGB. Tanong, alam ba nila kung ano yung switch na ginagamit sa mechanical keyboard? Ito, sample. Ba't Gatorade binato mo? Ay! Hindi Gatorade pinapabot ko sa'yo. Gaming keyboard. Ito yung mga simpleng entry level ng gaming keyboard, pero hindi ito ang mechanical keyboard. Kung makikita nyo is simple lang siya. Tawag dito sa keyboard na to is membrane. Okay. Tawag dito sa keyboard na to is entry level na gaming keyboard or membrane keyboard. Itong keyboard na to is membrane keyboard. Bali ang keyboard na to, mga simpleng keyboard lang to na hindi pa to yung mechanical keyboard. Kumbaga entry level pa lang to ng pagiging gaming keyboard. Kumbaga kung wala kayong budget pambili ng mechanical keyboard, sige, ito, ma-advise ko sa inyo, bilhin nyo tong keyboard na to or mag-research muna kayo bago kayo bumili ng ibang keyboard. At higit sa lahat, yung budget nyo, tignan nyo mabuti kung solve kayo dito. Then, advice ko din sa inyo, ang mga gaming keyboard na membrane is meron din makikita nyo na hindi pa siya mechanical, pero ang price niya is sobrang mahal. Mag-ingat din kayo dun sa mga ganun. Baka mamaya sabihin is mechanical keyboard na yun. Or, baka mamaya madala lang kayo sa RGB nun, pero hindi pa yun yung pinaka-sulit na keyboard na mabibili nyo. Baka masayang lang. Not knowledgeable talaga. Ngayon naman papakita ko sa inyo yung isang mechanical keyboard na meron ako. Ito, butin ko na lang. Ang keyboard ko ngayon is mechanical keyboard na HyperX Alloy FPS Pro. Makikita nyo dito, dito yung original niya na keycaps, pinalitan ko. Maganda lang kasi dito sa mechanical keyboard na to, mapapalitan mo pa rin mga keycaps. So, ang original pa rin ito is nakatabi lang, pero itong keycaps na to, binili ko na to sa Lazada. Mura lang. At the same time, maganda yung kinalabasan niya. Unique. Itong mechanical keyboard na to, itong HyperX na to, yung switch na to is Cherry... Ano daw? Wala sa Cherry MX Red. Cherry MX Red. Linear. Yung switch kasi na to is Cherry... Ano daw ulit? Gusto ko kasi dito sa keyboard na to is yung Cherry Red Linear. So, kung makikita nyo is, natural, red talaga yung switch niya. At the same time, para marinig nyo, hindi siya yung makliki. So, pag nagkaroon na ako ng makliki, paparinig ko sa inyo, or gagawa na lang ako sa susunod na vlog na iba-ibang klase ng switch para maintindihan nyo, para makita nyo kung ano yung pinagkakaiba. Kasi baka mamaya makuha nyo yung blue switch. Sobrang clicky nun. Pero hindi ko sinisiraan kung saan kayo komportable or saan kayo hindi naiirita. Kasi ako dito ako naging komportable. Kasi nga, hindi siya maingay at the same time. Siyempre, di ba, lalaro ka ng mga Apex or Counter-Strike. So, di ba, masyado siyang magamit kayo sa keyboard nun, maklicky. So, mga kasama nyo, baka mamaya kausap mo, naiirita dun sa tunog nung naririnig. So, kaya ito yung pinili ko kasi hindi siya naririnig kahit anong mangyari. Kahit sobrang pindutin mo, dut-dutin mo pa yung dut-dutin. Siguro kung dinut-dut mo na yan, maririnig mo pa kaunti. Pero hindi siya kasing ingay nung blue switch. Joke lang pala. Meron pala kami isang mechanical keyboard na medyo clicky. Pero sira na kasi yun eh. Pero alam ko natabi na yun eh. Natabi siya sa... ito pala. Nasa basurahan kasi. Sira na nga eh. Ayan. Likabok pa. Paparinig ko sa inyo pinagkaiba nung Cherry Red. Paparinig ko sa inyo. Huwag kayo maingay. Naririnig nyo? Diba medyo may kasunod pa siya eh.
So ngayon papakita ko ulit sa inyo yung cherry red. Pero mechanical siya parehas. Diba? Makikita nyo yung laki ng pinagbago kaysa dito sa Razer na to. Ang maganda naman dito sa Razer Black Widow is oo nga, maklicky nga siya. Pero kung typing kayo na student or mahilig kayo mag-type, trabaho nyo, gumawa ng mga libro, syempre ito type nyo sa computer, di ba? Masarap to, matulin gumawa. Yun nga lang, nakakairita. Pero okay siya sa typing. Kung ready kayo sa sa ingay, mag-sacrifice na lang kayo. Pero yung trabaho nyo naman is tutulin dito sa keyboard na to. Yun nga, maingay siya, pero okay siya sa typing. Okay. Yung isang keyboard naman is wala tayo, pero may mapapakita ako sa inyo. Yung brown switch, naman is based sa nalaman ko sa brown switch is okay siya sa typing at the same time gaming. Hindi siya ganoon ka-clicky. Hindi siya katulad ng blue switch. Talagang may kasunod siya. Pagka-pindot mo, may kasunod agad na tunog. Yung brown is eto, paparinig ko sa inyo. Okay, yan. Narinig nyo na, diba? Ngayon, napaliwanag ko na sa inyo yung tatlo na switch. Yung brown, yung red, tsaka blue switch. Pero marami pa ring switch na hindi ko nasasabi. Pero ito kasi yung tatlo na mabenta sa market. Hindi lang Cherry ang gumagawa or nagma-manufacturer ng mga switch. May iba pang company na gumagawa. Ito yung mga gumagawa ng mga switch. Yan. Ito ngayon yung G Pro. Siyempre, ang gumawa pa rin ito is Logitech. Pero yung switch niya, silent ko. Ano ulit yung switch? Romer G na switch. So, di ba may napaliwanag na ako sa inyo kanina na Cherry. So, it means may ibang gumagawa pa rin ng iba-ibang klase ng switch. Hindi lang Cherry. Bali, ang manufacturer nito is Omron. Kung naririnig nyo na yung Omron, is talagang, gumagawa na talaga sila ng gaming mouse. Left click, right click. Bali, itong Logitech G Pro na to, medyo may similar siya sa HyperX ko. Paparinig ko ngayon. Bali, may pagka-similar pa rin siya sa brown. Yung switch niya. So, halos parehas lang din sila ng HyperX. Yan. So, hindi lang Cherry ang gumagawa. Hindi lang din Omron ang gumagawa. Marami pang company gumagawa. So, ito lang yung meron kami ngayon. Sooner or later, baka mamaya may mag-sponsor sa amin, no? No, baka naman. Next topic tayo. RGB. Kasi baka mamaya nautulan kayo ng RGB. Kasi, example, itong HyperX ko is, lang to, red lang to. Wala siyang RGB. Pero kung example lang, may RGB to. Same naman siya sa quality sa paglalaro mo or sa the way mo paggamit. Yung paano mo rin, rin yung nagagawa ng keyboard. Same lang din dun sa RGB. Same lang siya yung kung paano gamitin. Yun nga lang, yung price niya mag-iingat kayo. Medyo minsan, ang dagdag niyan doble. Nalason lang sa RGB. Hindi ko sinisiraan yung RGB. Hindi ko sinisiraan kung bahala kayo kung gusto nyo bumili. Sa akin advice, kumbaga parang practical na lang tayo sa mga gamit natin, lalo na kung nagsisimula kayo mag-stream, nagsisimula kayo bumili pa lang ng mga gamit, siguro wag nyo munang biglain yung sarili nyo kasi unang-una, mahal talaga mga gamit ng mga PC ngayon, parts. Kaya ang ma-advise ko is doon muna kayo sa practical muna. Kaya ina-advise ko sa inyo, iwasan nyo muna yung mga mechanical na RGB or gaming keyboard na RGB kasi minsan doble yung presyo nila doon sa isang model ng keyboard na yun or mechanical. Wala akong sinasabing kahit anong mechanical keyboard, ayoko maging bias. Ang sa akin lang is doon lang ay sa practical. Pero kung setup nyo naman talaga is RGB, yung taste nyo sa setup nyo sa computer nyo is RGB, is go. RGB nyo lahat nung kailangan nyo. Basta pera kayo. Make sure na i-fill nyo muna yung
mga keyboard. I-feel nyo muna kung compatible ba to sa pakiramdam nyo sa inyo. Kasi baka mamaya hindi na naman komportable kayo dun sa tunog, yung sa tigas. Kaya make sure na mag-research talaga. At the same time, budget nyo. I-budget nyo lahat yung gusto nyong bilhin na parts ng PC. Mag-canvas muna kayo sa mga, example, sa PC Gilmore. Mag-canvas muna kayo sa bawat store doon. Kasi may mura dito sa store na to. May mura dito sa kabila. May mura dito. Kaya ang pinaka the best is pumunta muna kayo personal doon sa store or tumawag kayo through phone. Hanggang dito na lang tayo sa uulitin at sa susunod na vlog mag-advise ulit tayo. So itong sinasabi namin is basic lang. Ito lang yung alam namin. Ito lang yung gusto namin sabihin. Kaya kung may ma-advise pa kayo is comment down below nyo na lang. Kaya maraming salamat sa susunod ulit. Kaya gusto lang namin gawin ito is magkaroon ng alam yung mga gusto bumili. Hindi lang bili ng bili kasi sayang pera. Okay? Hit subscribe dito. Banda dito sa kaliwa. Okay? Okay?